ng ating pagkikita. Coffee shop ang ating tagpuan. Sa bawat puntuhan, tahimik na alingaw. Damdamin ay nagsasaluhan. Sa bawat himig ng gitara, tawanan at kwentong magaan. Ang bawat oras tila tumigil sa yakap ng iyong mga kamay. O ligaw sa gitna ng kafe, sa titig mo napakaalab. Puso ko'y napupuno ng saya dito sa bawat bulong ng pag-ibig mo. Sa bawat lagok ng kape,